Welcome everyone. Welcome for those who just joined in. Our topic or lesson for today is one past but many histories, controversies and conflicting views in Philippine history. There can be one historical event, but it can result into many histories due to the fact that one historical event can be described, can be interpreted in many ways. So that there will be controversies, there will be conflicting or even opposing views. Hence, in this lesson, we're going to analyze historiographical problems or controversies in Philippine history, and we will apply what we have learned about internal and external criticisms as well as content and contextual analysis. And before we proceed in analyzing controversies in history, we shall also understand what interpretation is and multi-perspectivity. So after this lesson, you're expected to demonstrate the ability to formulate arguments in favor or against a particular issue using primary sources. So this is what is expected of you. Mahalaga to. Formulate your own arguments in favor or against particular issue. And you must be able to use primary sources as your basis or references. So dapat maganda-ganda ang ating mga arguments para convincing. Making sense of the past. Mahalaga ba ang kahapon? Mahalaga ba ang nakaraan? Kung mahalaga, gaano ba ito kahalaga? For others, the past is just a past. Kahapon lang yan, nakaraan lang yan, at dapat nang kalimutan. Wala nang saysay yan. Kaya sabi ng iba, past is past. Hindi na dapat balikan. So, ibig sabihin, hindi mahalaga sa kanila o walang kahalagahan ang mga nangyari sa nakaraan. But for others, the past is important. Mahalaga ang kahapon. Mahalaga ang mga nangyari sa nakaraan so that they can make sense of the past. Paano kaya yan? The past can make sense o mahalaga, pwede nating pahalagahan ang nakaraan sa ating sariling interpretasyon. It is up to us on how we're going to interpret the past to make it relevant or important to us. So meron siyang sense, meron siyang saysay sa atin. And as they say, history is an interpretation. So, interpretasyon lamang ang kasaysayan. So, nakadepende sa mananalaysay kung paano niya ito i-interpret yung mga nangyari. Facts do not speak for themselves. Facts are there, and it is up to the historian to interpret these facts. More often than not, the historian's interpretation depends on his purpose. Nakadepende sa gustong ipalabas, gustong iparating ng mananalaysay yung kanyang mga interpretasyon sa mga historical facts. Kaya napakahalaga. Interpretations of the past vary according to who read the primary source, sino bang bumasa, kailan binasa, at paano ito binasa. And always, historians use facts collected from primary sources. And from these primary sources, they can have now their own reading, which will be the basis for their interpretation. Siyempre, sa kanilang interpretation, dapat mahalaga ito, may sense ito, may kabuluhan ito, para sasabihin na that historical event makes sense. May saysay. At dito din, malalaman natin na yung mga alam natin na totoo noon, those things, those historical facts we accepted as true before might not be true anymore. Baka mali na ngayon. Baka iba na ngayon yung katotohanan kumpara noon. Madalas, kung ano yung natutunan natin nung nung bata-bata tayo, akala natin, yun na yun. Hindi na mag-iiba. However, in history, it is not the case. Kasi pwedeng mag-iba. Sabi nga natin, ang kasaysayan ay interpretation. So, if there is interpretation, there can also be reinterpretation. Pwedeng mag-iba. Baka iba naman yung interpretation nila noon. Iba naman ngayon. Hindi permanent ang kasaysayan dahil dito. History is a construct. Ito ay gawa. So, if it is a construct, it is always open for reinterpretation. It can be reconstructed. It can also be reinterpreted. So that with these reconstructions, deconstructions, reinterpretations, conflicting views might arise. So, pwede na magkakasalungat yan. Depende na sa interpretation ng mga mananalaysay. At dahil dito, these interpretations and constructions
can affect the way we view our history and our identity. Siyempre, pag mag-iiba yung kwento, pwede mag-iba din yung tingin natin sa kasaysayan at sa ating mga sarili. That is why it is very important to subject to evaluation our sources as well as the interpretations of these sources so that we will be sure that they are reliable support to our accepted events of the past. Next is multi-perspectivity. So it is obvious, it is self-evident that we have different views, we have different perspectives. Magkakaiba ang tingin natin sa mga bagay-bagay dito sa mundo. Sa kasaysayan, ganun din. We have different ways of looking at historical events, personalities, developments, cultures, and societies. So that is multi-perspectivity. From the word perspective, the way we see things, the way we look at things, and multi, which means many, maraming pananaw, magkakaibang pananaw. So that there is no single way of looking at things. Walang iisang paraan sa pagtingin sa mga bagay-bagay dito sa mundo. So there are many ways. And these many ways can be equally valid. Pwedeng lahat ay totoo o may katotohanan. So that they are also equally partial. Halimbawa, yung number na 9 or 6. On my part, kasi nakaharap sa akin, o ako yung nakaharap, I can see the number as 9. But dun sa kabila, anong tingin niya? Number 6. Magkaibang pagtingin, pero parehong totoo. Magkaibang paningin, different perspective, magkaparehong totoo. They are equally valid. Pwede pa kaming mag-away sa nagsasabing 6, and 9 ang paningin ko eh. I see it as 9, but he is insisting that it is 6. Same is true with that person. Pinagpipilitan kong 9 is at kanyang paningin naman sa ang kanyang nakikita ay 6. So equally partial naman. Kasi hindi namin nakikita yung kabuuan. Hindi naman kami umikot para nakita yung kabuuan. That is a way of looking at things differently, which can also be a cause for controversies, cause of conflicting interpretations. Historical writing is biased, partial, and contains preconceptions. That's why it is always important to know the author. Dapat kilalanin yung sumulat para mas maintindihan natin yung kanyang isinulat. So always remember that historical writing is biased. Again, nakadepende ito sa purpose ng isang manunulat. Halimbawa ngayon, there is a move that they want Marcos to become a hero. So meron ng preconception doon. Kung ako isang manunulat at gusto kong maging bayani si Marcos, magsusulat ako ng mga mabubuting nagawa ni Marcos. Preconception na yun. Bago pa man ako nagsulat, meron na akong fixed lens, which is good about Marcos. That is my end. My purpose is to present Marcos as a good person, so that he will become a hero. So sa mga isusulat ko, syempre, lahat ng kanyang mabubuting ginawa o nagawa. Hindi ko ilalagay yung mga masasama o hindi mabubuting nangyari noong kanyang kapanahunan. Hindi ko ilalagay yung mga makakasama sa kanyang imahe. So, I am biased. I am partial. Syempre, may katotohanan naman doon. Hindi naman may kakailan na may mga nagawa siyang mabuti. Baliktarin mo naman. If I am against Marcos, so I have a bad lens seeing Marcos. That is my preconception. Magsusulat din ako tungkol sa kanya, pero yung intention ko is para sirain siya, para hindi matuloy yung move na gawin siyang isang bayani. Siyempre, ang laman ng aking isusulat ay yung mga masasamang nangyari ng kanyang kapanahunan. Lahat ng mga itong ilagay na masama para mag-iiba yung tingin ng mga tao sa kanya. Upang sa ganun, hindi matuloy yung gustong mangyari ng iba na siya maging bayani. So, bias ako doon. Partial ako doon kasi may katotohanan din naman na may mga masamang nangyari nung kanyang kapanahonan. O siya mismo ay may siyang mga masamang nagawa. So, I hope that is clear. So, again, historian decides on what sources to use. Ayan. Pipiliin ko siyempre kung anong makakatulong sa gusto kong iparating. What interpretation to make more apparent. Kahit mabuti yung tao, kung gusto kong maging masama ang kanyang imahe, pwede kong gawin yon, or vice versa. And it all depends on the purpose. Ano bang gusto mong iparating? Historians may also misinterpret evidence, syempre, that is given.
attending to those that suggest that a certain event happened and then ignore the rest that goes against the evidence. So, dahil nga bias tayo, we may intentionally misinterpret evidence or we may unintentionally misinterpret evidence. So, dahil sa ating bias, nangyayari ang mga to, we may omit significant facts. Mahalaga yun, pero tinanggal natin kasi maapektuhan yung gusto nating mangyari. There will be unbalanced interpretation. We may also impose our own ideology. We may also provide a single cause, but the fact is, the event has many causes and others. So with multi-perspectivity as an approach in history, we must understand that historical interpretations contain discrepancies. So walang absolute truth sa historical interpretation. There will always be discrepancies, gaps, may kulang, may mga contradictions, may mga hindi malinaw, may mga disagreements o hindi pagkakaunawaan. So, we need this multi-perspectivity in our mind to study history so that we may be able to understand better historical interpretations. Hindi yung meron ka nang nabasang isang source at interpretation, naniwala ka na agad. We did not consider other sources, other interpretations. Again, there are many ways of looking at things. In addition with this one, multi-perspectivity requires incorporating source materials that reflect different views of an event in history. Hindi tayo magkakaroon ng iba't ibang pananaw kung iisa lang naman ang ating historical source. May tendency na magkakaibang ating interpretation pero medyo madalang kung ganon. So para magkaroon ng multi-perspective, dapat i-incorporate natin. Maghanap tayo ng mga iba't ibang materyales which can reflect different views. Di isang pangyayari pero may mga iba't ibang nakakita nito, may mga iba't ibang kwento hinggil dito. So pag ganon, there will be room for inquiry and there will be room for investigation. Mas maganda yun kasi it is a source of debate. Different sources of historical accounts, of course, will provide different historical truths. Halimbawa, yung official document at yung isang memoir na sinasabi. They may describe the same event, but they describe differently. Now, alin sa dalawang paniniwalaan mo? So, nasa sayo na kung alin dyan ang paniniwalaan mo. Yung official document kaya o yung journal o memoir ng isang ordinary person. Especially if they describe differently na magkasalungat talaga, so alin dyan ang paniwalaan mo? Alin dyan ang tatanggapin mo? So that these different historical agents create different historical truths. Kaya pwedeng yung isang pangyayari ay magkaroon ng magkakaibang katotohanan. One event in history can bring different historical truths. Again, it depends on the historical agents. Yung historical agents dito ay yung mga manunulat, mga mananalaysay. Nangyari, chismis noon, kasaysayan ngayon. Hoax, o sa Filipino, peke, pandaraya, panlilin lang. Sabi ng Amerikanong maestro ng sirkus na si P.T. Barnum, there's a sucker born every day. Hitik sa ganito ang kasaysayan ng Pilipinas. Mga kapatid, isa po sa mga pinakamalaking hoax o mga panloloko sa ating kasaysayan ay yung tinatawag na Code of Kalanchaw. Ito yung mga batas noon, di umano, na sinusunod daw ng ating mga ninuno sa isla ng Negros bago pa dumating ang mga Kastila. Taong 1913 nang matagpuan na tinatawag na Code of Kalanchaw. Nilikha raw ito sa Aklan noong 1433 at naglalaman ito ng mga batas. Si Kalanchaw ay sinasabing lawgiver ng Pilipinas. Isa siyang dato na gumawa ng isang lupo ng mga batas kung saan nakasaad dyan yung mga anong klaseng krimen at saka anong klase dapat na parusa. Kaya para siyang Hammurabi Code ng Mesopotamia. Sample ng mga batas dito. Kung ikaw ay nakapatay, nagnakaw o nanakit ng nakakatanda, ang parusa sa iyo, itatali ka sa bato at lulunurin sa ilog. O di kaya ibababad sa kumukulong tubig.
Eto pa, kung sino makapatay ng itim na pusa sa kabilugan ng buwan, ipakakagat naman sa mga langgam. Sabihin mo, may mga batas nga tayo, pero bakit ganito? Ang weirdo-weirdo. Doon mo makikita na parang, oh, medyo kaduda-duda itong ganitong klaseng batas. At noong 1967, pinatunayan ng Amerikanong scholar na si William Henry Scott na peke ang Code of Kalanchaw. Ayon kay Scott, mayroong mga inconsistencies. Una, paano niya nalaman na 1458 taon ng Kalanchaw, pati si Kalanchaw mismo? At meron bang tunay na Kalanchaw? Sinasabi natin siya ay taga-Panay. Pero bakit ang dokumento naman nandun siya sa Negros? Ang malikot na utak sa likod ng Code of Kalanchaw, ang tinuguriang greatest con man ng Pilipinas. Hindi si Ferdinand Marcos, kundi si Jose Marco, isang kolektor ng mga lumang dokumento. Eventual re-examination of the work, of the documents that was given by Marco showed that hindi siya totoo. It was fake. No? For one, the alleged way it was written was not written in the pre-colonial times. Nako, Bart, mga kapatid, bukod sa Code of Kalanchaw, meron pang isang hoax na pinauso itong si Jose Marco. Di mo, meron ng kwento tungkol sa asawa ng isang gobernador nung panahon ng mga Kastila na nag-iibang anyo, nagiging lobo raw o wolf. Noong ika-18 siglo, isinulat naman ni Padre Jose Burgos, ang isa sa 3 pari ng Gumburza, ang nobelang La Loba Negra. Ang kwento, ibinunyag daw ni Gobernador General Bustamante Bustillo ang katiwalian ng mga praile at opisyal ng gobyerno. Dahil dito, nagkarayot at pinatay si Bustamante. Yung wife ni Bustamante, no, after na mamatay yung kanyang asawa, no, pinatay sa pangunguna ng mga praile, nagtatransform daw kapag gabi bilang black she-wolf at pinapatay yung mga kalaban o pumatay sa kanyang asawa. Yun nga lang, maraming nagduda kung sulat nga ba ni Padre Burgos ang nobela. One, the handwriting was different. And second, there were some details that didn't fit with the historical background. And third, the signature of Burgos was not his signature at all. It was an entirely different signature. Kunesyon ng mga historiador na sina Teodoro Agoncillo, William Henry Scott at ni Father John Schumacher ang La Loba Negra. At lahat sila muling napalingon kay Marco. It seems that the La Loba Negra was a forgery by Jose Marco. La Loba Negra today is accepted as a nice piece of literature, but as a historical document and a work of Jose Burgos, it's very doubtful. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan sa nayon mga kaharian at ang isang tao'y katulad kabagay ng alinmang likhamong kalayaan. Ang di magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Bart, alam ko ito lang yan. Yan yung kay Teddy Boy Locsin. Ano ba yun, Lords? Hindi yun. Ito yung paborito kong tula na sinulat ni Dr. Celesal. Ganun? Oo. Yan yung sa aking mga kabata. Oo, ito yun. Pero Bart, meron ako masamang balita sa iyo. May isang teorya na may posibilidad raw na hindi si Rizal ang nagsulat niyan. Ang hindi magmahal sa sariling wika, mahigit pa sa hayop at malansang isda. Heavy ba? Sa edad na 8 taong gulang, sinulat na raw yan ni Jose Rizal, ang tulang sa aking mga kabata. Ang hindi magmahal sa kanya. Yan ang alam natin. Pero may ilang mga historiador na duda raw dito. Allegedly, it was his first poem, written at 8 years old. But if you look at the content of the letter, parang hindi naman 8 years old lang sumulat, ano? Iisipin din natin na ano ginagawa mo ng 8 years old? Sa aking mga kabata, kapag ka ang bayay, Tapos pag nakita mo, with rhyme and meter, may tugma yung tula. Tapos, gumamit siya 2 beses ng isang salita na bagong-bago nung panahon na yun. Doon sa panahon na sinulat daw niya yung tulang yun. At yun yung salitang kalayaan. Ang salitang kalayaan na uso lang daw noong 1887. 20 anyos na raw si Rizal noon. Tanong, meron bang original na manuscript ng tula?
O meron man lang banggit si Rizal na gumawa siya ng tula na ganon? O banggit yung mga pamilya na may tula siyang ganon? Yun yung medyo hinahanap natin. Inassume lang na ito'y galing kay Rizal. Ang hinala, hindi si Rizal ang may akda, kundi dalawang Filipinong manunulat ng ika-20 siglo, sina Hermenegildo Cruz at Gabriel Francisco. Unfortunately, until today, it's still part of our literature. It's still part of Rizal's story. We are still teaching it with Rizal. And for me, it was one of the most effective hoaxes that is still being used today. Dahil lahat tayo, apektado ng henerasyon natin yun until today. Pero iba ang tingin dito ng historian na si Dr. Augusto de Viana. Hindi kaya si Rizal ay binalikan niya yung kanyang lumang gawa matapos ng ilang taon. Kasi posible yan eh. At ginamit niya yung wika nung panahon ngayon. Pero ang simula nun ay noong siya ay 8 taong gulang. Kasi nangyayari yan eh. Pero mas malaki at mas kontrobersyal na debate kung may katotohanan nga ba ang pagpirma ni Rizal ng retraction. Ang dokumentong magpapakita umano ng pagbabalik loob ni Rizal sa simbahan at ang pagtalikod niya sa lahat ng kanyang sinulat at sinabi kontra dito. Pag sinabi mong retraction document, parang sinabi mo na, kung totoo yan, duwag si Rizal. Tatakwil niya lahat ng mga sinulat niya laban sa relihiyon. Basically, yung kanyang mga nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo, dahilan ng kanyang pagiging bayani. At hindi niya magagawa yun. So, ang dami-daming tao na hindi naniniwala sa retraction document. Isang basihan daw dito ay peke raw ang pirma ni Rizal sa retraction document. Much of the text, sinasabi nila hindi daw handwriting. And the fact that it came out 1932, which is more than at least 32 years after, sinasabi nila parang napakatagal yatang nawala bago ito na nakita muli. Pero paano raw ito magiging hoax kung may mga eyewitness ng pirmahan ito ni Rizal? Hindi mo ma-refute yung eyewitness na nandoon, na nakita talaga nag-retract si Rizal. Tingin ko parang napilitan lang siya. Ang tawag din dyan, isang Jesuitic answer. Yung sabihin, may ginawa ka, pero iba ibig sabihin mo. Kinasal si Rizal kasama si Josephine Bracken. Hindi ka makakakuha ng Catholic rights kung wala kang retraktasyon. Hindi ka mailibing sa isang sementeryo, kamukha ng sementeryo ng Paco. Pero mga kapatid, hanggang ngayon, pinagdedebatehan pa rin kung totoo ngang pumirma raw ba si Jose Rizal ng retraction. Binasa ang kanyang mga talambuhay, war hero si Ferdinand Marcos. Mahigit 30 medalya pa nga ang binibida niya na natanggap sa pakikipagbakbakan noong World War II. It was always part of his propaganda that he was a war hero. No? That he was also a guerrilla leader. Di ba, Maharlika, that's actually one of the Marcos hoaxes. No? He became a leader group of the Maharlikas, and what's this? He had this rows of medals given to him daw by MacArthur himself. Hilig ni Makoy noon na ibalandra ang mga medalyang ito. Pero ang totoo raw, mismong ang US military ang nagsabi na wala raw silang record na nakipaglaban ang grupo ng mga gerilla ni Makoy na tinatawag niyang Maharlika noong World War II. At ayon sa pananaliksik ng kongresista at retired Philippine Army Colonel Bonifacio Gallego, wala naman daw record na nakatanggap ng kahit anong award si Makoy para sa World War II. Then he starts looking out the Maharlika, the group that put up by Marcos to fight the Japanese. He found a letter by a World War II commander doubting the actual activities of the Maharlika during that time. A lot this expose caused, of course, quite a scandal. All of a sudden, you have the president who touted himself as a war hero. That turns out that many of his medals, ang dami niya litrato, nasuot-suot yung medalya, turns out to be fake. Totoo man o hindi ang pagiging war hero ni Marcos, ang katotohanan ay ilang dekada niya rin na bola ang sambayanan.